Okay, isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito ako ngayon sa bundok kung saan ay nakatira si Tatay Pito at ng kanyang asawang pares na po silang senior. Yung unang pinunta natin year 2020 or 2021 nung bagyong Ruli. Hello guys, welcome back to my channel. Andito ako ngayon sa Barangay Bulao, Balite, Camarines Sur kung saan ay apektado rin ng bagyong si Rolly. Guys, makita mo sa akin dito na may nagibang bahay. Meron ka rin pong pangkabuhayan package. Umalis ang dalawang matanda sa kabundukan upang manirahan sa kapatagan. Subalit ganun pa rin ang sitwasyon na kanilang nararanasan. Sila po si Pipito at ang kanyang asawang Senior din. Naabutan namin na ganito ang kanilang sitwasyon nung nakaraang bagyong Rolly. Abangan niyo po, puntahan po natin. Tara po. Isang mabilis ang shoutout nga pala ulit kay Kuya Bal Santos Matubang, kategory A, kategory B, Kalingap Rab, Ate Edna's Vlogs, at sa lahat ng mga reactors natin. And maraming pong salamat at mabuhay tayong lahat. Ayan. Tara. Oh! Nagano ka? Dali mo itong bigas. Ito po si Pipito. Diyan ka na lang. Ito po si Pipito. Nagano ka? Nagigib? Nagsakdo ka? Ang layo ng pinag-ano mo? Pinag-igiban mo layo? Tara, punta tayo sa bahay nyo. Doon tayo. Ayan po si Pipito. Yung senior na... Akin isang galon tayo. Sige, ito na lang. Malaki-laki. Magabat talaga yan. Ayan. Malinis naman itong inigiban nyo. Inumin yan? Ha? Ha? Sa akin na igib ng inumin, malayo din. Sabi hindi na daw kayo nakakabangon. Nabalitaan ko. Pinilit nyo lang magbangon. Anong hilang? Ikaw may hilang ka rin, pares kayo. Naku. Ayun po si Pipito. Galing po silang bundok dati. Ngayon po ay lumipat sila sa kapatagan. Pero ganun pa rin yung pamumuhay nila. Hindi pa rin babago mga kalingap. Kaya may nakapagsabi na yung sitwasyon nila ngayon na mag-asawang senior. Kasama ko yung dalawang anak ko. Yun, taga-buhat ng ayuda. Ayun, si Liit tsaka si Jumong. Harong. Tapos pagkain. Paano pag wala kayong pagkain? Wala na. Okay. Wala nagsusupport, walang tumutulong sa inyo dito. Ito po yung bahay po nila. Lumipat sila ng patag para... nagsaing na baga kayo? Buti may bigas pa kayo, May usok. Ha? Ay, ito si nanay. May sakit. Nay. Ay, tulog. Tulog yan mo na, wag mo nang gisingin. Ito po yung sitwasyon ng mag-asawang si Tatay Pito. Anong mo niluto mo, sinaing? Nilugaw. Nilugaw niya na lang kasi wala kayong bigas? Nako, bakit? Walang pagkain. Ito may dala akong pagkain sa inyo. Ito. Salamat. Oo. Salamat. Ayan, sardinas tsaka may kape dyan tsaka sukal Ay, ito naiwan yung kape tsaka sukal. Nagkakape ba kayo? Okay. Ayo. Ito bigas bigay ng ating sponsor na Salamat. Ayan. Ayan. Basigit. Mabigat. Nasa sa inyo na yan. Ayan. Pipito. Lugaw talaga, lugaw lang ni. Yo, lugaw yan, magaling. Ay, oo. Lulugawin nyo lang talaga. Yan ang papakain mo kay nanay. Yo.
tapos wala kayong ulam niyan. Wala. Asin lang, asin. Wala kasi. Nako. Ito po yung ano? Oh. Ito po yung ayan. Tulog na tulog pa si nanay. Tulog pa. Hey, Ito pa yung sitwasyon nila mga kalingap. hey. Medyo At ito yung inumin nyo to. Tay, inumin nyo to. Yan. Ito yung mga ano. Lugaw lang talaga mga kalingap. Paano yan? Eh, nagme-maintenance na ba kayo? Di pa? Namin din lang sa ako. Ha? Namin din lang sa ako. O yung mga bulong. Ano yung mga ininom nyo maintenance? Vitamin. Vitamins. Nakaresita sa inyo? Oo. Si nanay mukhang malakas pa sa inyo. Ba't ano, may sakit lang talaga? Oo. Hindi pa kayo nagpaturok ng bakuna? Ay, yun na. Ay, nagpaturok na kayo? Yun na. Pangalawa na? Yun na. Nakadalawang turok na kayo? Baka sa ano lang sa pagturok yung kaya nagkaroon ng Dahil. talaga may trangkaso. Gising na siya. Tika, gusto mag-ulit ito. Tumasakit ito. Ano yun? Hindi pa yung gising. Hindi. Hindi. Kaya mo na, yun naman. Wag mo na tayo. Hindi. Ikaw na lang ulit. Uday mo, nagpapahinga. Ito po mga kalingap. Yung... Ano ba kasatuyan mo? may bigas na kayo. May ulam na rin kayo dyan. May bagas kita sa gabay. Kuya. Ulam. May ano. Sopra sa pagkakas. May mga gulay naman kayo dito. Lahukan nyo na lang ng talbos ng kamuti. Ano, para lumakas kayo. Ano? Ay, sandang lo. Yan mga kalingap. Wala na palang sumusuporta sa inyo. Wala. Nasaan yung bigasan nyo? Walang laman. Wala. Nilugaw nyo lang yung last na bigas nyo na yan. Ako. Buti may kasama yung aso tsaka pusa lang. Gising na. Huwag mo na pagisingin. Yaman na lang po. Ito po yung bahay nila. Nasaan yung kutso na binigay ko sa'yo? O yan o. O yan. Hindi mo ginagamit. Hindi pa. Gamitin mo. Para sa'yo. Iyo. Lalo kumusok. Talsikan ng lamok pati tao. Talsikan. Yapan. Muyo. Kung hindi pala ako dumating, wala kayong pagkain ngayon. Ano? Wala. Ako. Ito po mga kalingap si nanay. May sakit po siya. Yaw ka, Dapat ginagamit niyo yung kutsyon nyo. Yun po. yan magkakarmin. Kung papalarin po tayo mga kalingap, pagawa po natin yung bahay nila. Yun o. Ito po yung palibot ng bahay nila mga kalingap. Yun o. Yan, pinagtagpi-tagping sako lang. Buti hindi pa ito natutumba tayo, ano? Hindi pa ito natutumba. Buruhay pa. Ito po mga kaya. Sa sitwasyon ng mag-asawang senior ay talagang nakakabahala yung kanilang kalagayan kasi nabutan natin na naglulugaw lang si tatay para mairaos ang kanilang panggabihan ngayong araw na to. At sana po ako'y nananawagan sa mga mabubuting puso na tulungan niyo po ang mag-asawang senior na to. Pares po sila may sakit. Yung isa po nakita natin si Tatay Pito ay napilitan na mag-igib kasi walang-wala talaga. Siya po yung medyo malakas-lakas pa sa kanya. Si nanay po talagang nakaratay ng karamdaman. Kaya panalangin po natin ang kanyang kaligtasan, ang kanyang kagalingan para sa ikabubuti o panibagong buhay, panibagong lakas ang kanilang kasi wala na pong sumusuporta talaga sa mag-asawa. Okay po. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating
programa Alampitos TV. Maraming salamat. Maray. Masa na kayo? Uluto na kayo? May talbos kamuti naman kayo dyan sa paligid, ano? Ayun. Kahit kamuting kahoy. Wala. Sige tayo, salamat. Salamat. Una na kami. Ingat na lang kayo lagi. Yung, di pa naman tumutulo na yun, ano, sigurado? Naturo na yun. Naturo na. Sige tayo, salamat. Ayan po mga kalingap, yung sitwasyon ni Tatay Pito. Pero may gamot naman kayo tayo. Para kay nanay? Vitamin. Sana makabalik ako dito. Meron pa ako dito. Bilhin nyo ng ano, kahit by G6 saka ano. Tay, bilhin mo yung gamot. Para nanay. Thank you. Salamat. Bilhin nyo yung ano. Pampaano. Yung vitamin ko. Ay, yung mga vitamins mo. Yun o. Mahal din yata yan, ano. Ayun. Yun. Yan yung maintenance mo. Pati si nanay nagme-maintenance na rin. Hindi. Malakas pa naman. Sige tayo, salamat. Salamat na. Salamat na. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.